Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Wa qala subhanahu wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in sa'altahum la yakulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Amma ba'd. Fassalamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga ore penwallah pemakin nagiman to. Giyay kapusan o Ramadan, Jumat, asagad si isagyang kaya Ramadan. O di ako karibat na ika-25 imanto si iku Ramadan. Kapakaya buwan buon na patgawi, o di inali magawi. Sabab sa agyang kaya kapusan o Jumaat asagad siyang ka Ramadan na may tubo agyang gutwa oras at pugusar tano panaguntaman tano sa agyang ka Ramadan na miya ipos o kaya pakasagad ra tano o sa pulugawi limu umepos o kaya pakasagad ra tano o sa pulugawi arila na ayay man tuwa lambo kapapantagan naging kaya kapakalibre si kunaraka. Inwaya pakaurian, kaad na mga tao, may aguganyan na inikalimu wallah ko paganay ko Ramadan. Ad na mga tao, may aguganyan na rinilaan wallah si iku ika 2 bagi ko Ramadan. Na aya problema na kapakay, giyang kaya lambuon asa pulugaw iya kapakalibre kunaraka na din ka magaga ibang kamapunas aginawang ka kunaraka. Wal'iyadu billah. Kapakay ading ka magaga ginawang kaibang ka maon a ginawang kasi ikunaraka. Na inutano di ipagamal sa agyang ka Ramadan, inutano di ipaganad sa agama, pangandao sa agama, o di na mga suguan wallah sa agyang ka Ramadan, kaya mapipikiron na pakalibrintan o wallah sa ikunaraka jahannam. Pakalibrintan o wallah si iku naraka jahannam. So di pengisur turun na sibar ka puntang ka kagito ikatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam asyaddu bala'an al-anbiya thumma salihun. Ayamita taralo at titibaan wallah tatapangan wallah na sa mga nabi na oriyan yan na supakatundugo na miya marate. Na mibugay nga sundawan nakakawagama. Nasukewala na gan kukatiro ka. Miyunot kukatiro ka na panalamat ka wallah. Nasupman sumiyang insultor ka. Piyama ka ito kanyan. Pisuman sumang kanyan, nagiti pitero nabiya, mita taralo tetibaan wallahu ta'ala, na sumang nabi niya pakatundugo na sumya marate. Natupungan ka bu wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyamot ka tupingir kita no wallah naron pagile wallah nagyamot ka tigirtan. Kano ba kasi barang ko tatigtan wa kagya kamoto na putulan nakapanaging ka mga tao makasi sila itendigin di magipula sa gin kagya kamoto nakapapantaga na masa. Agi mo to. Nakaw maging ka Ramadan. Ayak kesukatan nun mga iswallah, nasulang-ulang wa nasunat siya ng bulin wallahu ta'ala paliugad. Nasulang-ulang wa na paliugad siya, nakagya mo ito ng bulin wallahu ta'ala pito pulo takap. Sa ating mga Jumaat na pito pulo Jumaat. Nakagya mo ito sumya ng biyang sa Laylatul Qadr. Ako sumya ng biyang sa kagya mo ito na Qiyamul Layl, tahajjud. Ako kagya mo ito na Tarawih. Natotoo siya niwa lang ulang na sambeng yun nakagya mo ito na paladan at bulasan wallah paliugad. Asumbian yan ko sunat. Na gusto tao, amya pakabukan yan sa pangarin niya na Muslim.
May pakabukan ka sudi Imam Muasa. Na usapulo siran. Ami pakabukan ka na sapul ay bola sarka wala puasa. Asala ka ko puasairan. Nasala ka mabukong kipantag kaun. Akagya ka mo to na imbugir kaun wala. Ada akwelin ko kalabat ko balasiran. Kung kagya ka mo to nagyaba kabuka ang kakiran. Ay imbugir ka mabuak balas. Na iman to nakagya ka mo to nakapapantagan tanong sa giyang kai. Asara awakhir. Ay bulan buo na lima gawi. Na di itanong marililay. Kaibot ka isa adi perilaan wala sa gin kay Ramadan na sutaw ang mapasay ka panulak sa lulutian. Mapasay ka panulak sa tungan na iniyan. Ino sa Rasulullah na kiyari patanan sa eksakto adit o Laylatul Qadr abod niya kagiro ika-27, ika-23, ika-25, ika-27, ika-27, ika-30 na pag-inin niyon kakagigimo ta kes kaya umanian ko duwa ka tao di ipola. Agya ka mo ito na di siran makapsinabuta na padupod na kagya ka mo ito na miyadaw itiran sa Rasulullah miyarang bitiran na dinan katusan si eksakto kagya ka mo ito na Laylatul Qadr sabab siya ko tani ipola na ganakan tanod ng kakapapawal giyan ka kagya ka mo ito na di tanong kapapawala sa Facebook o siyang kasurok ka na sugububion na mapya na sudiyong kabubuin na mapya ganakan tanong giyan ka kagya ka mo ito na kapapakaituay kamata-mata na kiyasa na sanaan adu siya Muslim kakapapakaituan niyang kapagaran niya na Muslim Tubat tanusik wallah. Rilaan tanunian. Ika pedi tanunian. Allahumma gfir lana. Dhunubana wali walidayna warhamhum. Kama rabbuna sigara. Allahumma taqabbal siyamana. Wa qiyamana. Fi syahri Ramadan. Allahumma taqabbal laylatuna laylatul qadr al-mubarakah. Wa sallillahu ala khair khalqihi. Wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin.